ka ng araw mga kabaro. Ikaw ba ay isang kadete, aspiring seeker, aspiring officer o isang ganap ng officer sa barko? Pag-uusapan natin ang mga bagay ng navigation, seamanship at iba't ibang klase ng aspeto na pwedeng pag-aralan natin sa pagbabarko. Pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa ito yung inner chamber natin, yung kulay puti na plastic. Yan. Ito yung cup niya, may gasket siya na maliit. Yan. Tapos meron yan siyang water level na hanggang dyan lang yung tubig mo para hindi siya aapaw, no? medyo maliwanag tapos uh, ito meron siyang gasket yan so yan may buta siya sa gitna pero lalagyan natin yan siya ng uh, lead plate may may papakita ko sa inyo kung ano yung lead plate ito yung agent niya yung kung ikaw ay bago pa sa channel na ito huwag kalimutang mag like mag subscribe at paki click ang notification bell para sa mga updates katulad na mga videos tayo. Ito yung uh, B agent uh, para sa ating inner chamber, kulay puti siya. Uh, ito 'yung tawag na B agent. Ang foam nito isa uh, 9 liters no, 9 liters na foam extinguisher. Yung isang uh, set na to, A at saka B, sa isang single charge lang po yan, So ito ay B. inner chamber. So, didissolve lang siya sa water. Ayan. Ito yung tatawag uh, natin na uh, lead plate na nilalagay natin dito sa loob ng ating uh, inner chamber. Parang silyo lang yan siya na parang uh, foil. Ayan. Lead plate siya. Tapos, sa uh, saka mo ilagay yung uh, takip niya. Yan, ganyan lang siya. Tapos ilalagay mo lang yung takip niya na may gasket. Yan. Yun lang yung uh, parang uh, silyo niya para hindi siya mag -apaw. So, after mo ma ang powder solution na yun, lagay mo siya sa inner chamber. Tapos, sa uh, ilagay mo na siya dun sa may chamber niya hanggang dun lang sa kanyang uh, water level so ito yung uh, A naman uh, agent A naman ito yan. para naman ito sa outer, ito ang B ito yung A para naman ito sa may uh, malaki yung uh, outer container natin So 'yan, makikita mo ang difference niya, puti, at saka parang brown, no? So pag hinalo mo 'yung dalawa na 'yan, uh, magki siya ng foam. So that's why uh, siniseparate po natin 'yan hangga't hindi pa natin ginagamit. So 'yan, naka outer cylinder, hindi po tayo magkakamali niyan. Ah, uh, 9 liters sa uh, single charge lang po ito. 'Yan. Parehas lang po 'yan siya. So isang set po 'yan. 'yung dalawang powder na 'yan, 'yan, parang asukal 'ano. So, di po tayo magkakamali, may mga labels po. So, again, 'yung uh, brown po 'yon, i dissolve lang po natin sa water. Hanggang maubos mo 'yung uh, powder na 'yon, tapos uh, ilagay mo na siya sa may outer container dito so, sa may kulay pula 'yung malaki. So, pwede mong salain kung medyo may mga powder-powder pa para walang powder na makapasok sa ating fire extinguisher. So, how to operate the foam fire extinguisher or paano ito gumagana. So, ito yung cup niya. Yan, may safety cup siya. Tatanggalin mo yan. Mayroon tayong parang, uh, yan, pampambutas. Yan, no. Para mabutas natin yung lid plate kanina. Pag nabutas mo yung lead plate, yan ang lead plate nya. Yan. Yan ang lead plate nya sa loob. Yan. Kaya ang number one ng uh, operation nya is uh, bubutasin mo muna yung lead plate nya. So, i-push mo sya. Tanggalin mo yung cup. i mo. Para mabutas mo itong uh, lead plate na ito. Pagkatapos, uh, itutok mo yung uh, nozzle sa base uh, sa base ng fire, no? ang next niya or ang number 3 niya is kunin mo yung handle sa baba yan para maging upside down siya yan ihawakan mo yung handle sa baba niya para ma-mix natin yung dalawang agent so pag na-mix na natin yung dalawang agent magki-create na siya ng foam para pang-extinguish natin sa ating fire so ganyan lang siya pakita ko lang so pag nag-mix yan siya bababa yung tubig dito kasi butas na yan Talabas dito yung uh, agent natin para sa out, sa inner container. Maghahalo siya ngayon sa uh, agent sa outer container. So ibig sabihin uh, magmi-mix na yung dalawang uh, agent natin. Discharge duration is approximately uh, 70 seconds at maubos na yung ating fire signature at ang shooting range niya is 6 meters to 10 meters. Maraming salamat. gusto nyo ba ang video na ito? At nakakatulong ba ito para sa inyo? I-click ang subscribe button at i-click ang notification bell para sa mga susunod na update. At kung nabitin kayo at gusto nyo pang manood ng mga videos na katulad nito, i-click ang mga sumusunod na mga videos. Maraming salamat. Bye!